Pinoy Maneho. Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Pinoy Maneho ito at kasama ko ngayon si paring Harold De Lara. Ayan. Nandito kami ngayon sa Saskatoon, Saskatchewan, dito sa Flying J. At napakalakas ng wind, snowstorm sa labas, pare, no? Oo, stranded tayo. Ayan. Hindi niyo masyadong makikita kasi napaka kapal ng snow ngayon at mahangin pa. Si Alvin Timbol. Shout out kay paring Alvin. Dati nung nakita tayo tulog. Bakit ngayon? Ngayon tulog ulit. Tulog ulit. Ayos lang. Siya kasi yung nagbaliw kagabi. Siya naman yun. Saan kayo galing kagabi dito sa White Court? Oo, yun sa White Court. Walang tigil, talagang diretso dito sa Galing kami pareho sa Shell. sa Pilipinas. Oo, tanker driver. Kailan na kayo sa Pilipinas dati? Oo, Magaling. isang kumpanya din kami doon. Galing. Ganda. Shoutout nga pala sa mga Filipino driver natin dyan. Alam ko mahirap sa panahon natin ngayon, no? Eh, talagang wala tayong magagawa eh. Talagang kapit lang tayo. Kahit naman dito sa amin sa Canada, eh, kahit nasa Canada kami, hindi rin mahirap din yung pagmamaneho. Hindi rin yung talagang papel na easy lang, no? Oo, tulad ngayon. Grabe yung snowstorm. Kaya Oo. tambay. Stranded. Oo, talagang ganito dito sa amin. Si Christian pala nasa Garden. sa Verden. Oo. Hindi siya umabot dito, no? Dito ba siya papunta? Hindi man lang siya umabot na Regina para Oo. nakauwi siya. Talagang delikado kanina nga talagang sabi ko sa sarili ko, kung safe lang ako nito, talagang tawag ako rescue. Pero gusto ko talagang umuwi eh, kahit sobrang dahan-dahan. Mahirap take ng risk. Oo. Ibaling maghintay na rito sa mga truck stop niya sa Baul sa Dits. Oo. Mahal pa naman, lalo na yung mga owner operator dyan ng mga Filipino, no? Talagang sariling gastos natin pag magpa-rescue tayo. Ganun, pagka owner operator ka. Depende na lang siguro kung ikagabag sa kumpanya yung percent kung anong kaya nilang maibigay. Pero pag owner operator kasi sariling sariling talagang rescue. Nasa Saskatoon. O dito sa Saskatoon, Winkler, Winkler meron din na. sa Winkler, sa papunta ng Abbotsford, yun. Atchison, bandang Edmonton. Pero dito talaga yung main, tsaka sa States, ito yung dalawa. Dami din pala ng truck nyo, no? Pero hindi mo masyadong makikita to kasi halos sa States eh. Yung kinakarga nila, yung malalaking ang tawag nito, yung silent air na tinatawag nila. Shout out kay Christian Luway dyan, tsaka sa shota niya. Congratulations, Brad. Nakakaingit. Oo. Sana all. Sana all nga, oh. Ikaw, Anong plano ng Diyos kung ibigay sa atin tanggapin. Kailangan mag-settle down ka na para yung apat talaga dito. Kasi nung mga panahon na yun, napakalakas ng demand ng welder nun eh. Ang dami mga welder ata napasok dito. Isawa ng Diyos nasali si tatay. Kaya dalawang taon lang kami naghintay ata, nakakuha kami. 2 taon. Tagal din. Sana kami, yung pamilya ko, Pero nilalakad mo na, diba? naka-process na. Naghihintay na lang. Siguro dahil din siguro sa COVID, kaya parang mahina konti yung processing. Kasi yung pinsan ko, papunta na talaga sana ngayong taon eh. So lahat sa pandemya. So ilang taon ka na dito? Siguro 11 years. Tagal-tagal lang. Mga isang dekada na may bit. Kasi dumating kami 2009.
Si Denfred. Yung kabats ko yun. Si Denfred. Si Denfred tsaka sino ba yun? Si Christopher. Christopher Kutayan. Shout out kay Denfred Agwanta tsaka kay Christopher Kutayan dyan. Big Flight. Yun si Christopher Kutayan naman, kasama ko sa Shell yan, sa Tapangaw. Ang dami niya pala talaga. Yun. Kay parang Christopher Kutayan. Yan yung inspiration ko. Oh? Christopher, inspiration ka daw ni paring Harold. Yung Tapangaw. Marami kaming galing doon. Tabangaw? Saan yun? Batangas. Ayaw nga pala. Ay, akala ko ba yung Buhuliano yun? Oo, doon kami naka-base. Doon ang depo ng Shell. O yun, shoutout pala sa family ko. Yung 4 kong anak. Yung panganay si Sir Justin. Pangalawa si Carl Joseph. Pangatlo yung junior ko si Harold Junior. Tsaka yung bunso si Jared. Tsaka si Mrs. ko. Relax lang kayo dyan. Makakarating din kayo dito. Naka-process na. Konting kempot na lang. Ayun. Bro, alis na ako. Salamat. Maraming salamat sa iyo at ingat lang kayo ni Brading. Ano ba pangalan nito? Alvin. Yan si paring Alvin. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi natutulog at privacy niya yan. At lalakad na ako ulit. Susunduin ako ng kapatid ko. Tingnan niyo naman, ninja moves. Kasi malamig sa labas. Sige. Ingat na kayo. Stay safe. Yan. To all of you guys, this is my brother. I only have one sibling and he is older than me, 11 months old. Hello again everybody, it's Pinoy Manejo here. Welcome back again to another episode. Today I am in Saskatoon, I am home and I am on my brother's truck. Pumasok lang ako dito para mag video ng konti kasi malamig sa labas. But what I'm about to do today is I'm going to help out my brother. We are going to shovel our driveway. We had a good amount of snow this weekend, so lahat nga po ng mga neighbors namin, most likely both sides mga Filipino sila, para po kami nagbabayanihan kasi yung family nila sa kabila at family dito sa kabila, lumabas sila lahat at nag-shovel sila. So nakakatuwa tignan. And but yeah, so the agenda today is not very exciting. We are just going to clean out our driveway, pull out all the snow from that storm. So yan lang po ang gagawin natin ngayon, no? There it is. Ito po yung nakuha natin, no, na snow from that snowstorm. And hello Kobe. And tutulungan ko lang po yung kapatid ko. Yan, yung snow dito nilalagay namin dyan sa Pilipinas. Yung nilalagay dyan ay yung mga sa Bisaya pa balas, pero dito ginagawa namin yan, ginagamit namin para sa snow. Hindi po biro ang snow na natanggap namin kasi hindi po makalabas yung mga maliliit na kotse. And yan yung Filipino family. Nilinilisan din nila yung mga driveways nila, no? Anyway, I'm gonna help out my brother here, and I'll catch you guys in a little bit. Okay, 1, 2, woo! Again? Again? 1, 2, woo!
Hi, Kobe! What are you doing? Kobe, watch out! Are you playing on the snow? Dito po tayo ngayon sa Saskatoon, no? And meron po tayong mga Filipino dito, kabayan natin. Malapit lang din sa bahay na tinitira namin. And nagbabayanihan po kami ngayon. It may looks like nagbabayanihan kami, pero ang totoo, nililinisan na namin yung mga driveway namin. Ito, may kaibigan ako dito, si Brother, ano pangalan mo, brother? Alvin. Si Brother Alvin, yan. Hi. Kakakita lang namin ngayong araw na to. And taga saan tayo, Brother Alvin? From here or Sa Philippines, oo. in Philippines, in Manila. Oh, Manila, yes. So, Yeah. saan sa Manila? In Quezon City. Okay, so he lives in Quezon City, no? How long have you been here, brother? 7 years right now. Okay, your family is here too, Yeah, no? my family is here. Ah, yung asawa mo yun? Ayos, ayos. So, yan ang no? Ganito talaga ang mangyayari pag may snow. Overnight. Yes, wala talagang pupunta dito na maglilinis, talagang sariling kanya-kanyang driveway. Oo. At ito naman si Paring Jomar, yan. From Bacolod? Bacolod. From Bacolod, no? Oh, Ilonggo, yan. Yeah. Sa mga lahat ng Ilonggo dyan, mga Ilonggo pa naman, sweet magsalita. Di ba? Basta masasarap sila magsalita. Brother, nandito na yung family mo rin? Yung asawa ko. Yun. Ma. Ito nga pala yung house nila, no? So, this is my neighbor. What's your name po? Hi, I'm Anna V. Anna V. Yeah. Shout out sa mga family ko dyan sa Philippines. Sa Philippines? Victoria City and Talisay. There you go, And to my friends, Bacolod City. Hello. There you go. Hello. There you go. Yan. Ang ginagawa po namin ngayon is naglilinis lang kami. It may look fun, no? Pero sa totoo, masaya siya sa umpisa, pero malamig sa huli. At, No work today. No work Oo. today. Yeah, walang work, no? Cancel, no? cancel. Supposed to be may work kayo ngayon. Oh, supposed to be we have a work. today. Yeah, most Filipinos are not working today because we have an excuse not to work because of this snow. Yeah, Yeah. they will declare no work. Yeah. Kahit All naman sa establishment, yeah, maybe all establishment Yeah. are closed now. Oh, by the way, to all the Or By the way, to all the Filipinos back in Steinbach and Winnipeg, Manitoba, hello sa inyo lahat, no? Mayroon ka bang isi-shout paring Alvin? shout out sa Philippines. Sa family mo and For my family in the Philippines, in Manila and in Saragossa, Nueva Ecija. Hello sa inyo lahat dyan. Ito ang live sa Canada. Anna V, and thank you very much for your time. Yeah, keep safe. And Brother Alvin, Yeah, thank you. I'll see you around. See you around, bro. Thank you, brother. Yeah. Brother Jomar. Jomar, thank you. Yeah. Ingat. See you in your vlog. Thank you very much, guys. Sige po, ingat. Shovel pa tayo ng snow, pero may YouTuber dito. Tatanungin natin at kakausapin natin sandali.
Hi, hello. Okay lang. Anong pangalan natin? Sony. Sonny? Yeah. Ano mo sa YouTube? SAS Daily Life. Sask Daily Life? Yeah, SAS Daily Life. Oh, sa lahat po ng nanonood dito, sa mga subscribers ko po, paki-follow na rin po si Brother Sunny. Sunny, yeah. Kakampisa ko lang actually 2 weeks ago. Oh, 2 weeks okay. ago. Yeah. Yes. Yeah. And kapitbahay po namin sila. Ito po yung misis niya at si chikiting niya po. Oo. At ano po ba ang mga content mong nilalagay sa channel, Brother Sunny? Ano lang, kung ano-ano lang yung buhay namin. Sa Oo. pang-araw-araw. Kung ano yung maisipan gawin. Oo, maganda Yan lang. yun. Oo. Actually, dito lang sa Saskatoon muna. Kung sino man yung gustong malaman ang buhay ng Saskatchewan, Saskatoon specifically, no, dito, i-follow niyo po si Brother Sunny. At alam ko po hindi kayo magsisisi sa mga mapapanood niyo mga content. At kakasimula lang din ho niya, kaya dapat natin siyang suportahan. Dikit-dikitan natin siya, mga kabady. Yeah, maraming salamat. Oo. Yan. At ito po yung misis niya. Hi. Hello. At Sa mga kababayan ko, lalo nandito sa Canada, lagi kita mag-iingat kasi lalo na ngayon, naranasan natin yung ganitong snow. yes. So, napakahirap, lalo na ngayon nagsho-shovel tayo, makapal yung snow. Ilang oras na ba, Mal? 3 hours na yata kami. Kanina pa tayo kanang umaga pa kami nagsimula hanggat ngayon ay hindi pa natatapos. Hello, bud. At ayan naman. Marami-rami din kami nakuha ang snow kagabi. At hindi po namin alam kung may parating pa. Hey, bud, what are you doing? Are you helping Dad? Okay. I'm okay. Anyway, yan at sundan po natin si Brother Sunny, Sask Life. SAS Daily Life. Sask Daily Life. SAS SAS Daily Life. Daily Life. Yeah. There you go. So yan po at kita-kita po ulit tayo next time. Meron tayong kakausapin, no? He's one of my subscribers. And brother, kamusta? Ito. Pinapahirapan tayo. Oh, pinapahirapan tayo ng snow. Dito tayo. Kamusta naman yung buhay natin dito, bro? Masaya na mahirap. Masaya na konting pagsubok, no? Oo, konting hirap. Ganun talaga, hindi mo mararamdaman ang buhay pag di ka nahihirapan. Oh, yun. Yun ang dapat nating isipin. Laging positibo tayo mga Oo. lagi. Ano ulit pangalan mo, Brad? Gerald. Gerald? Mga kabady, eto po si Gerald, no? Kapitbahay po namin siya. Nakatira po siya dito at pangalawang bahay galing sa amin. At siya po ay ilang taon ka na dito sa Canada, bro? Ano pa lang, pre? 2 kalahati. 2 kalahati? Kaya medyo nag-adjust pa tayo sa lamig. Oo. At Pilipinas talaga galing. Oo, Pilipinas talaga. Sabay na kayo ng misis nyo? Hindi, misis ko 7 taon na dito. Nauna siya. Kinuha ka niya? Kinuha Oo. niya ako. Gerald po ay natatrabaho sa Costco. At kung gusto niyo po siyang puntahan, Puntahan niyo ako ron. puntahan niyo siya sa Costco kasi para mag-high five kayo or mag-say hello kayo sa kanya. At ganito lang naman tayo dito mga Filipino. Natutuwa tayo pag kita-kita tayo. Mga Pilipino. Oo. Tama. Sabi, tuloy tayo sa sabi, no? Oo nga eh. Gusto ko na nga ni shovel. At hindi ko alam kung makakuha pa kami ng mga snow sa mga ilang araw kasi ito makapal-kapal na to eh. Oo. Kung maaari sana wala nang snow, no? Kahit city yata, hindi na alam kung saan nila dadalhin itong mga yero na to. Ayan po si Gerald at brother, shout out. Shoutout sa mga taga-Baracan or sa Garay. Oh, family mo, bro, family. Ingat kayo lahat dyan sa family ko. Miss ko na kayo. Oo, yan. Ganun talaga. Ganun talaga, ingat-ingat lang. At yun lang muna, no? At malamig at kukontinue lang kaming mag-shovel dito. Kita-kita ulit tayo next time. At eto si Gerald. Ingat. At kaibigan ko at subscriber ko, maraming salamat, brother. And yun si Sunny. Si Sunny ay isang YouTuber, no? At i-follow na rin niyo siya. Maraming salamat sa inyo ulit at maraming salamat sa pagsubaybay. At take it easy, take care, God bless you guys. Bye bye now.